Nang magsimula ang COVID-19 pandemic Marso noong nakaraang taon, 2 sa 7 probinsya ng Central Luzon ang nakapagpanatili ng mababang bilang ng tinatamaan ng virus. Ito ang Aurora at ang lalawigan ng Zambales. Subalit nitong mga nangakaraang buwan kasabay ng pagkadiskubre sa iba't ibang COVID variants, unti-unti na ring tumaas ang kaso sa Zambales. Nitong August 29, 89 na kaso ng COVID ang naitala sa loob lamang ng isang araw. Kaya naman ang aktibong kaso sa Zambales umakyat na sa 940. Record high kung ituring ito ng Provincial IATF. Ayon kay Governor Hermogenes Ebdane Jr., ang pagsasagawa ng RT-PCR at antigen testing sa mga residente ng probinsya ay maaari pa umanong makapagpataas ng COVID cases sa lugar. Ngunit mas mabuti na umano na matukoy ang mga carrier ng virus bago pa ito kumalat sa buong komunidad. Sa mga outsider papasok ng Zambales, pangunahing requirement din ang RT-PCR at antigen test result. Di bali nang marami tayong report na infected. Ang importante, malaman natin kung sino yung bawat isa na infected. Nananawagan na rin ang Provincial IATF sa mga residente na maging disiplinado sa paglabas. Planuhin umanong mabuti ang lakad at minsanang gawin ang mga dapat asikasuhin. Kaya iwasan po natin yung pakalat-kalat sa kalye. Inatasan na rin ang mga munisipalidad na magtayo ng talipapa sa barangay upang malimitahan ang kumpulan ng tao sa mga pamilihang bayan. May mga barangay checkpoint na rin upang mag-monitor sa mga papasok na hindi residente ng lokalidad. Nitong huling linggo ng Agosto ay nadetect ang unang Delta variant case sa lalawigan. Ang tinamaan ng virus, isang 2 taong gulang na batang babae. Pinaniniwala ang nahawa ang sanggol sa kanyang health worker na nanay na unang nagpositibo sa COVID. Rainiel Pawid, CLTV News.